So, inahamon ako ni Bullet ng octagon fight. So, kung talagang matapang ka, Bullet, puro ka hamon eh. Hamunin mo ako doon sa laban na pareho tayong lamang. Hindi kita hinamon. Ang sinabi ko doon is, kung naghahamon ka, i-call out mo ko. At mapapalabang ka talaga. Eh talaga namang mapapalabang ka. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Coach Alexis Tolentino hindi pumayag sa hamon ni Boss Bollit sa octagon. Kanina lang mga idol, naglabas nga ng video itong si Coach Alexis Tolentino kung saan hindi siya pumapayag na maglaban sila sa octagon o sa MMA fight dahil alam niya mismo sa sarili niya na hindi niya kakayanin itong si Boss Bollit kung kaya't tinanggihan niya ang hamon ni Boss Bollit sa kanya. Ani pa nito ni Coach Alexis Tolentino kung saan bakit nga daw ba siya papatol o bakit nga ba daw siya papalag sa labanan na alam niya namang hindi siya uubra o sa labanan na alam niya namang lamang ang kalaban. Inaamin ito ni Coach Alexis Tolentino kung saan hindi niya kakayanin itong si Boss Bollit sapagkat bihasa si Boss Bollit sa MMA fight o sa octagon. Samantala ay hinamon niya ng punong braso itong si Boss Bollit kung saan pareho daw silang hindi alam at pareho daw silang may kakayanan dahil pareho naman daw malaki ang kanilang katawan. Sa punong braso mga idol ay malalaman natin kung sino nga ba ang mas malakas sa kanilang dalawa. Samantala mga idol ay kung mababalikan natin sa video ni Boss Bollit, binanggit niya nga dito na hindi naman niya hinamon itong si Coach Alexis Tolentino dahil ang tunay niyang hinamon ay ang mga Labrador Brothers, ang mga mayayabang pagdating sa social media. Ngunit mga idol ay may nagbigay nga ng link kay Boss Bollit kung saan nakita niya at napanood niya itong si Coach Tolentino na kumakasa na daw sa hamon niya kay Coach Tolentino. Kaya naman tinawag niya itong Tolonges dahil hindi naman niya ito hinamon at pinagtawanan pa nga ito ni Boss Bollit dahil sa kanyang boses na parang naipit na ibon. Samantala mga idol ay kung maglalaban niya itong dalawa ay talagang mapapahamak itong si Coach Alexis Tolentino sapagkat pare-pareho lang daw sila sa kanyang amo na si Jormel Labrador. Kung may pagkakataon daw na maglaban sila ay gagawin niya ang lahat para pumunta ng Pilipinas at ganapin sa The Battle of YouTuber dahil sa ngayon mga idol ay nasa Kuwait siya. Samantala mga idol ay kumpirmado nga hindi kakasaya itong si Coach Alexis Tolentino sapagkat hindi niya kakayanin itong si Boss Bollit pagdating sa octagon. Ani pa nito ni Coach Alexis Tolentino kung talagang tunay na matapang itong si Boss Bollit papalag siya pagdating sa punong braso. Ano sa palagay nyo, papalag kaya itong si Boss Bollit sa hamon nitong si Coach Alexis Tolentino? Panoorin natin ang video na ito. May naghamon sa coach ng bayan mga kabakal. So may naghamon. Hinahamon ako mga kabakal at dalawa yung naghamon sa akin. Dalawa yung naghamon sa akin. Ang isang naghamon sa akin ay si Bullet. So hinahamon ako ni Bullet ng octagon fight. Okay, so ito mga sagot ko sa kanya. Ang sagot ko kay Bullet, masyado siyang sigurista. Okay, so Bullet, masyado kang sigurista. Gusto mong lumaban doon sa laban na alam mong liyamado ka, tama ba? Na alam mo na ikaw ay malaki ang iyong difference ng kakayanan. Alam mo yun, kung hindi ka pa naman talaga duwag or kung matapang ka talaga, bakit hindi mo ako labanan doon sa isang aspeto na alam mo na mahihirapan kang manalo? Lalabanan mo ko doon sa octagon alam mo namang diyan ka bihasa. Para ka rin si Mr. 62 nakikipagpustahan sa akin, gusto akong labanan ng deadlift. Samantalang hindi naman ako deadlift competitor katulad ni Mr. 62. Para ka rin ganun Alam mo yun? So, kung talagang matapang ka, Bullet, puro ka hamon Hamunin mo ako doon sa laban na pareho tayong lamang. Bakit hindi tayo magbunong braso? Arm wrestling tayo para lang magkaalamanan. Ako ay 3 months pala ako nag-arm wrestling. Ikaw naman ay may katawan, malakas ka. So, dyan, lalabanan kita sa arm wrestling. Huwag mo akong hamunin doon sa laban na alam mong mananalo ka. Alam mong lahat ng tao alam na mananalo ka dyan. Kahit ikaw sa sarili mo, alam mo mananalo ka Gusto mo nga pagkapin lang si Kenjon, di ba? Pag nilabanan mo si Rendon tsaka si Jormil. So bakit ka lalabanan dyan? So ano ako? May sira sa ulo para labanan ka tayo? Doon tayo. Sa laban na pareho tayong may laban. Di ba? Mas exciting yon. Hindi yung lalabanan kita na alam naman natin kung sinong mananalo dahil alam natin na yan ay forte mo. Okay? So doon tayo maglaban sa arm wrestling. Kung talaga matapang ka, katulad nga sinabi mo, lahat ng nasa harap mo ay, alam yon, nilalabanan mo.
O kung ang hamon sa'yo ay arm wrestling, bunong braso, then labanan mo kung talaga matapang ka. Huwag kang maghamon sa bagay na alam mong mananalo ka. Di ba? So yun lang, ang sagot ko kay Bullet. Ayan mga boss, maiba ako. Lilinawin ko lang. Kasi may nag-send sa akin ng link. Nagsalita raw tong Coach Alexis regarding dun sa huling vlog ko. Hinahamon ko daw siya. Wala naman daw siyang dahilan para daw labanan ako. Pinanood mo ba yung video? Isa ka yata talagang tulongges kagaya na itong mga amo mong labrador eh. Hindi kita hinamon. Ang mga nag-comment doon, nagsasabi, bakit hindi ko raw labanan yung Coach Alexis? Hindi nga kita kilala. Paano kitang lalabanan? Ang sinabi ko doon is, kung naghahamon ka, i-call out mo ko. At mapapalabang ka talaga. Talaga namang mapapalabang ka. Panood ko yung live stream niya kasi may nag-send sa akin ng link dahil nga yun daw, sinagot daw yung hamon ko. Which is hindi ako naghamon. So pinanood ko muna yung video niya. Para sa akin, isa kang malaking tulongges para mag-release ka agad ng ganong comment na sino ba ako para labanan mo? Nakesyo wala kang atraso sa akin at wala naman akong atraso sa'yo. Natural, hindi naman tayo magkakilala eh. Paano tayo magkakaroon ng atraso sa isa't isa? Bugok. Tapos meron ka pang sinasabi na kesyo kung lalabanan mo ko, ano mapapala mo kundi sakit lang ng katawan. Talagang sakit ng katawan ang aabutin mo, tulongges ka. Ako, kung ano yung nasa harap ko at kailangan kong harapin, haharapin ko yan. Naging tulongges ka na naman dun. Nandito ako sa Kuwait, nandiyan ka sa Pilipinas. Paano tayo magsusuntukan? Common sense, coach ka pa naman. Sinasabi mo na hindi naman po pwede na basta-basta na lang may hahamon sa'yo tapos lalabanan mo na suntukan sa labas or parang away kanto. Tulongges ka pala eh. Natural. Hindi tayo mag-aaway ng away kanto. Kung magkakatapat man tayo, diyan sa Battle of the YouTube eh. Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? Sino nga ba ang tunay na matapang sa kanilang dalawa? At papalagaya itong si Boss Bullets kay Coach Alexis Tolentino. Gayoy hindi niya nga pinalagan itong si Boss Bullets sa hamon nito sa Octagon. Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay nanyayahan kitang subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.